Sa gudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Susi nga Napoluan. Natangken tumit ngamin ti ulom. Dear Manong Nemi. Alas 9 nga dan, itirabi di sumang petak dito balay Manong Nemi. Get kas expectarek. Adda ni Papa iti salas Manong Nemi nga uray iti sasangpet ko. Ket gagangay makangik manin iti ungit. Apita ka lang, ha? Namnamanam. Pagpagunyan ka! Ano ni Papa kita? Kaya bugbog ka wakas ta? Ni? Bumukawak ko man? Kasayatan yung amin di magkisalita kanya ka? Ya po ya. Kano upay nga kasalita ka tinasiyaat? No kasalita ka nasayaat, hanggalat agbal baliw. Nakatangtangkin ti olom. Kasto ti panagawit ti may isang estudyante? Kasto ti panagawit ti oras may isang estudyante? Ha? Kada nila na ba nang may kada di barkada ka eskulaan? Api ka sa pa nagsusumpat mo, ha? Kaya mo ta, o sige ta, sige pa, sige pa. Ala, tumay na. Iti ka nito ng tumpay na, bakang babawi kayo. Kanya taramidan bumalas ka kasla, hanggang balsayan. Nagtalaw ka! Kasapulan ti anak kakaskeng ka. Nakatangtangkin ti olam. Nakatangtangsit ka. Ha! No apigin ti kasta ka. Sama ta kasta ni manang mo. Dahita ka manan. Ikumpara na manan kay ni manang. Dahil na sakit na panulutan. Ay, paysuwat. Ni manang mo nakapaspas. Di ba nagpasa na isong nga nakareduar iti college. Hanggang sumungsumba na kasta. Nanakem, nasinpet, nagagayat hanggang skin ka. Sa abot sa sadot ka. Natanggan di olam. Bibiyang yaw. Nakonsinot ka makadurog ngayon. Hey! Nagsubli ka. Susi! Nagsubli ka! Manong Nemi, agpaisuti ko na ni Papa. Agiljat kami kinimanang. Tikapsat ko Manong Nemi. Doa kam lang agkapsat. Kinimanang Seni Manong Nemi. Irinto Manong Nemi, nakaraduarin ni Suna, ket ni Papa, at atalyer nga sa kaswan. Noong pa tutuwa kami nga anak, napambaylang met nag-abroad ni Mama, ket santo kalo agpurgod, into no malpas met nga makapaggraduara. Nasigbat ang peso ni Manang, tikapsat ko Manang Seni. Kano, ore ong-tan ni Papa, taagaga nga damat labasit pagkamalyan na. Halata ka sumungsumbat. Siyak ti ong-tan na. Apikit nga siyak sumumbat. Makauma pa kita, ganitoyit. Siyak lang makikita na. Siyak lang makikita na, matit araramidan na. Naging ka natugtog Manong Nemi tiri daw ti kwarto. Sino nga taneta? Nga tama Papa? Naulit lang. Sino da? Yung manang mo siya hindi da ito eh. Nilukat ko tiri daw. Abe manang. Abe ba't kasi diyan di pa nagsusungbat mo kini Papa? Sumumbulat ka, mangsidir ka niya? Saan ka nga sidirin? Ano nga saan? Ape kami nga kasi para susungbat mo kini Papa ko nam. Salsalot-sudik lang. Bibiyam mo na. Ape ba't kami nakasiti ugali, mading ko? Awen! Kasiti ugali! Kasi ka nasigbet! Tatangkin dolo kag peso, kasi ka nasigbet! Sikat kayat na ba mga kini Papa? Amo ko na ang tikasta. Kaya talaga, met. Handa ka ngong tanda papakin, Mama? Check na ngong tanda. Ong tanda ka ata madimot ngamin ti aramid mo. Ano nga man di? Adala na pa kami kanina sa eskwalaak, naladaw ka lang nagawid. Ong tandak man pasabat na. Ating ko, wala ti pa nakisang salitang kanya. Naskan ka din nga ingatom, tabuses mo. Naskan ka din nga kapungtot na. Wala na, biyangot ka. Nalpas na nakaurod din ng ongtan ni Papa. Isa ron na ongtan. Hanggang ang ongtan, agsalsalud sudak lang.
naumalatin, nasisitay bagam. Sige, dirigap ko diri daw. Pure ko lang balibag, mano. Natangki na talaga ulo kanya. Natangsita kanya. Basta ang sursuruna. Kalpasan nga ta. 15 minutes. Nag-ring ti cellphone ko. Na. Ni mama, yung tawag. Ay, sigurado. Tinawagan ni papa, ni mama. Kat imbaga na, impulong na. Dito mat mama, sigurado nga, ungtan na. Wala sa bali ng magad ko sa nga ungat. Dahil inaramid di man ng seni, na nababaman di busis na. Ngayon di panang sidir na di ba? Happy mat ngamin kasi siya, sapo. Aring na ungat badla na niya. Wala na siya. Ring nga ring, manong na yung cellphone ko. Sinong bata ka pa yaya, mama? Anak, happy mo't ka sa panagsumbat mo. May sakay pa. Nata ko na. Happy ka sa panagsumbat mo. Ano panagsumbat ka magbagayo? Hello, apay. Kunam. Di ka kadi mailo kanya nga makangiti boses ko, anak. Amo ka, nakanyati bagayo. Ngayon laglagay pa inyo, inong tanak ni papa, inong tanak ni manang. Ta kayo, ong tantak kadimat. Hanggang ungtan. Ngayon bagbagang ka lang. Nga magtararamidak. Balasa nga akon, mama. Antak nas kayo na bagbagaan na magtararamidak. Sa anak ko nga ubi nga basit. No amom tararamidem, aping aron ka si tararamidem. Hanggang napastak pa nagbasam. Nagbuna ka na kayo nga sa anak, napastak ka nagbasa. Babantayan na karod. Kanapay ka sa panagsungsungbat mo. Nakabababa lang aro din na titimek ko. Sakit nakakat nga to titimek mo. Anya iya dato yung ugali mo. Ay, badit ugali. Kaya naman ng senis na pitas ugali na. Kay kayat yo, siya kan. Haman kay kayat da ka. Kayat da kayo nga dua, anak. Ay, amirisem mo't saan nga na siya ugali mo? Alam mo kasala siya ugali ko na ba't? Ano gutok ba't? Sige, bye! Wala din na siya. Malpas lang ito nga lasem bakasyon. Pumanawak dito. Mauma ako, manipot, hindi pa ilaing. Gusto hindi mo mas pasama. Natugtog man yung tiri daw silad ko. Sino nga tama nila ito eh. Di pa pang mo da ito eh. May ilan na umawat nga. Maungot kanyak. Yung kamanganin anak. Ba't nyo mabisinan ka? Nanganak ko. Alakit pintasam nga rin timang ibaga. Nanganakon papa. Nanganakon papa. Napala kayo, Chok. Matasendak na saktan. Talaw ako. Kano dadaka sa mapasamak kanya. Makonsensya kayo. Manong naimi, nagsukatak. Rimuharak mo dito silad ko, tanapanak iti siya. Panak mo na nagpawpawaan ng araw. Nagtutbras. Saba na nagsubli. Naganda ako. Turok ako. Manong naimi, kabigatan na ore no sa andak nga ungtan. Ngim iranada manong naimi, panangan nga makauma, bagbagaan da. Ito numalem, anak. Sa payam to tagawid sumusurot ka rin kitay para kadam. Bumat kaming nagpeso. Susi. Sa rurungmet ni Manang. Mading aramid. Ti babae nga maladlado nga kawid. Kasi noon dadakas nga mapasamak ka. Kabayatan nga dakatirwar. Api nga di ka sumungbat. Di mo ka di mangagtibagbagami kini papa? Ay apo ay Manang, mangmangag ko. Yung maulit-ulit na kitang ipagbagayo, makauma kayo, napukaw pa kitin, galas ko makan. Kat man ano nga no, Manang, papa ko lang. Kat kasama dararami na kiti.
Nga mapingarod nga sang kang tungpal. Talaw akon. Malmas lalo ito nga semestre. Talaga talaw akon. Pawali nga mitmantalanggan ti ulo mo nanak. Hangga pa nga nakapagturpos, awan pa'y bukod mo nga trabaho, napanakil kan. Nagtalo ka pa ba nam? Nagyan dalulukin lola ang probinsya. Sa dito pa yan, pagbasak. Ana? Yung kasadyay? Kewan. Maumat to yun, makauma kayo. Sikapit yung mauma kada kami. Imbes kada kami ti kumat, magibag nga mauma kami kang ka. Sige, nusok ko naman. Ay, di makadagas. Lakayan da papaki ni mama. Sakit mabangkay jay. Di mairamramang ka nga paka-estresan da. Tama na matagdag da nga matay. Kapay ko may stress na. Baka nasaysayat da nga amang inta kayo. Dito nga kinatanggan ti ulam, ipakat mo sa jay. Ano namayam nga, arami din, da papaki ni mama. Saan da kanto nga tanga ungtan? Patasin dat nga ungtan. Gabot na makaya mi da. Kada kami kinimanang mo, hamong makaya. Patasin dat nga dangran. Apo na ikamatanan ako. Imbes ko mga balbaliw ka. Ngayon kastoy man, di mapaspasamak, nararamidam. Mabalin lang ko mga laksidan ka nga na. Di laksidan da! Kasi tama di mapaspasamak kang kahit. Hanta ko nga patpatag. Kapot hadak maawatan. Ong-ong tandak talata. Handa ka nga ong tan bagbaga, anda ka lang. Sikat tinakangat nga to, ti mag-uni na. Among barasan ko, talagang nunjak makatapal, nunjak na pampanunutin, di bagbaga ni mamang mo, agtapal lang. Nunjak to makatapal, makita mo. Bakasot, pag nakba mo, namatungpa ka. Lapatasan nyo! Lapatasan! Opo, na ka na ako. Siyak man lat umadayon, kamangan nunjak makatapal, kat ikang ka na. Wano saan? Kat siyak. Siyak saan nga makapagtapal. Wala patasan manang. Isa lapak ti ulo, ti rupak, patasan. Among ka di nga na uyong, tikas kanya ka na ulimik. Among ka di nga no, agpungtot tikas kanya, nga na ulimik ka nababati pa nagtimtimag ko. Kasla, guru ti pungtot ko. Di patasan ti pungtot? Nasasayat lang aro no. Yung kaalas niya probinsya, barin niya kang agnakam. Manong name iti kamalman na nga nasapak nga nagriing, nagriing, si Mangpet. Awang pa ni Papa, manong name iti balay, tada pala di talyer na. Ni Manang, manong name iti adan iti kusina. Di ba kasukata kat mapanak uminom? Kinitanak lang ni Manang saan nga nagununi. Di wow. Di na siya at saan kay aguni. Tap na umot siyang bata. Saan nga natutimak ko. Kunak, nagsubliak ba ti kwarto. Hindi sumang ba't ni Papa, manong name adak di salas, ngagbuyboy TV. Adakan, nasapakan si Mangpet. Takit na siya at kuma. Dahil kaslakas diya kuma, mauray ko nga ibagana. Ngayon saan nga nagmuni? Kasla awanak manong name nga linapsan na. Di wow. Nuhantak pagpakon yan, di wow. Siguro nagtulagan da. Nagtulag da papakin ni Manang na santak nga pagpagunyan. Sabi na awan riri. Di wow. Pamparak nga rin namang paguni kadakwada. No ditak pagunyan. Awan doon naskin nga sumbadak. No di gununi kayo. Di alang patagununi. Diba? Di na ulimek. Very good. Wow. Di mangan kami manong name di amo kakit bagbaga andak manen. Ayun, handa gun uni.
di wow. Di makadakas manong makalawas matlain. Handag mo lang tapagpagod niyan. Tadi allowance ko nukuhan manon naming nga daw-dawatek ken ni papa. Imbes nga mapanak ken kuha na ken dawatek di allowance ko. Nakadison manon naming. Iti lamiseta. Insinyas na latan. Kunan. Hang agun uni. Dawatek ko ma. Kunan. Tudunan di lamiseta. Di wow. Ket basta mapanak on iti eskwela, addan kwarta nga nakaparabaw, iti lamiseta. Dinalpasen manon nemi ti klase nag-close. Nalpasen eta last sem iti kadakon iti third year. Kadak iti second year at para third year akto pa ilan. Siyempre, rumarak lang tamo da. Kaya gapot ahon di kwarta. Kaya hanak mata nagbasa. Kapilitan nga pinagunyak ni Papa. Papa, tumalyaw lang. Kanda pa di kwarta. Ada pa panak. Ada pa namin karag di barkadak. Kaya ko pa di eskwela. Tinaktualan dati kwak. Mansapsapol ko. Nag-transfer di probinsya. Ang uni. Pumanong matlatan. Pa! Di na ka nalangag? Nagsubli. Mabalang ka di nga pimpintasang mga mintag sao. Kasla ka mala, dumawat nga di ba't podolin mo? Ano nga napintas di pabagayo? Ngayon talaga ka di nga planom tag-transfer di probinsya. Umunak mo. Maumak dito. Nasihat mo tapos ang antak mo makikita. Awanin di kagurgura yun. Di kami kagurgura dak. Linaksid dak pa yun. Tadak-dak bantan pagpagunyan. Di nakson si probinsya. Sige. Itad kon ti masapul mo. Kwarta mita, ken ti masapul mo pagpletem nga mapalsa di probinsya. Kasi nung ti pagkapon ti pagbasak, dalulo ken lola. Kasalitam ni mamang mo. Pesog pauikan ka. Dapat lang. Dito kwarta mita, kan pagpletem nga gawid, unang mapansin si probinsya. Awate mo? Di awate, Ang thank you? Di thank you. Nakatadtadam ti kusilap na manong din. Kusilapak mo ta? Nguringas. Hilay-layat na't iman naman. Pimanawan. Kagura kayo man. Rumbeng una suportaran nyo lang at panagbasa. Gapta obligasyon nyo lang ito. Nagkukuyok kami kanig di barkadak manunemi nga eskwela akin na amon da transfer. Kasi no pengarot ti kadwami. Hindi umangkita kayo sa bali. Nakasukat ko. Siyempre, dandumot barkadak ang probinsya. Kahit dandungat at makibarkadak ang yan. Hindi ito kahit mo sa akin. Ha? Makatamaan-usad na ka. Panagsungsumbat mo. Nakatangtanggan nga talaga at ulong. Kahit mo tutupain ka. Ay, barbarong na dan tumakaanos kang ka, susi, di probinsya. Timawag ni Mama manunemi. Hello, Mama. Hello, Mama. Kanong ba't Mau kanong starong. Ililiwak lang anak dahil dyan nga ada ka mga madati gagar nga mangge ko.
nga makasalita man ni mamang mo o rin no cellphone lang. Talaga ka rin nga mapangkas sa probinsya? Oy, kunakmat ka na kayo. Anak, ang mga amat no, ag problema tuunay da papakin ni mama. No, si kantot adlad jay. Baka no yat araramidin kita dita. Na panagsasaom, tangkin ti ulo, matangsit ka. Baka tangtangsit ang tumad na mamakin ni papa. Baka saan da ka maanusan, kat pagtalawon da ka. Panagkunak mamakit saan. Maawatan da kin maanusan da dalulo kin ni lula. Madandanagan kami, anak. Anak ko, pagkadanagan nyo. Sige. No talaga nga saan da kan nga may gawin. Palubusan da ka, anak. Kitsapay ko ma. Tasadyay probinsya. Ngagbalbaliw ka. Ano ko mantas ka na baliwak? Sige nga doon, anak. Basta itayo ti suportayo kanya ka. Pagbayad ko ti eskwela. Kaya noon yaman ka sa pulak. Mangipawit kayo. Apo ko na yun. Wen, itad mi amin na masapul mo, anak. Tapag rebeng kami dahita. Kada ko mamat pag rebeng ang mga bakit na kinasiat mo, tapos hama sayang, magasgastos king ka. Po, na yun talagang sirmunan dakmanin. Wan ko nak, bet. Sige, bye. Manong nami idagroburbata kun nga pansa di probinsya. Makakaroon titlap hayag. Agsinsinublat damanang siya di kani papangamang bagbaga kanya. Inilisto ako. Nakon! Ako na pauna ito makauman kita magbagayo. Iti o nagtibas manong nami nagluganak. Lakay. Kinatugaw ko. Amat ki din na magsita. No, lakay ngamin kasla agad-dag ako ma. No man ang kitaan na. Kitakbod daw. Papanang balasan ko. Bagak man. Dahil tata, papanan nyo. Kasla talaga ti panagsasaw, balasan ko. Ano mo? Di pa rin sa panagsaw. Apit katawa ka. Dara katawa? Namuna. Nadala ko sa bali pagtugawak. Pambara ko ti makitugaw ko katawa na kinit. Hangan na pintas ti panagsasaom, balasan ko. Amok ti ramidek. Apo ni meten. Pinanawak lang ako doon, ti makapasuron nga pamagbagar kita. Kabalay ko. Katugaw ko ti bas. Isupay ti magbagbaka kanyat. Sige, awanan ti manggig mo. Hindi na siya at hanggang nagagununi. E di dumano na akong manong nami mas daaw dalulo kinilula. Oh, susi! Inarakop nak ni Lolo, mami. Guwapo nga Lolo, napangulo. Sublat kumet manong nami, insublat takmet ngay narakop ni Lula. Ay, datay bunso ni Celestino. Kumusta mat ni papang mo? Ni manang mo, ni mamang mo. Ni papa, okay lang, lolo, lola. Ni manang Seni, okay met. Nagturpusen. Kasla doon iti arwate ma. Lolo, lola, dito yak nagyan. Makauman di siyudad. Dito ay nga itulog ko panagmasak, panagterjer, panagpurcher ko. Naglaing nga sumarita na ati po ko ta. Chuchuchuchut ko na. Anong kursom ka di kina maestra, edukasyon? Sa lola. Computer science. Lola, ano ka di master kain? Akit sobrang ka na. Welcome, Susi. Pinas pwede gitu.
Awan ti mangeg ko nga unget. Okay, ah. Lola, lola, mabisina. Kita pagpakisuuna nga nakaluton ni lulam. Hani, aging gagdasarin ta manganta yon. Ala, sarabon ta man at apo ko ta nga nakapinpintas. Talaga abot ka napipintas sa kaniwang siya ni. Huh, ala, ala, hani. O man nakangarot tulungan na yun. Nga gidasar. Ha? Susi. Dakilatan lola. Pikas tulungan ka pa lang. Talutay met. Manulat pinggan. Saryo. Ede mang mangan kaming mano. Apo, masalutsod mo yan. Kasta ka di talaga ti panagsasaw nga dati? Kanya lolo. Sila nakatuunay. Very high. Ni lolo met. Hamada, nuhaya na kanya. Kuna. Laki kami pinsakit no ibang papambasin. Digawan na lolo. Kasta isal ko atag. Alatad mo kasta style mo na tanak. Ananusan na ka na? Siya ka dito rumbay nga anusan nyo? Hanggang tangang siyak manganos ka na kayo? Awan mataramidam ka na kami. Napigsa kami mo palang. Tapno asikasun na kam kuma. Tapno ibagami ko mga sikat, agan anos ka na kami. Sa bagay. Lolo, lola. Nasa pinpintas ng kikinawatan tayo. Namamuan yung style ko. Siyak ti surutin nyo. Alakit no, di mo kaya't ti sumurot ka na kami. Di sikat surutin mi. Kastaman ti ko na, very good kayo lolo, lola. Abir. Hindi mga pangan kami, manong naimi, nagdigusak, nagrubwatak, naka-short, naka-sleevelesak, naka-braka, siyempre. Papanam, iha, lolo, papok, kata ni nulumit. Siyempre, ang nagpakasyonak kanya, ang paspasira. Inapasyara na kakabagyan tayo. Ikat ba't na takailat ka sa sarita? Sige, anan ka. Kasi tamang ko na, awanan ti adungan sa sige, anan ka. Sige. Nagipula-pulak pa ng name, di ka sinising ko, kahit siyempre sa anak ka paati. Sinatangi ko ta. Taga-syudad ko naman. Kasi, kahit mo to'y. Nung nasiyat lagi dito to'y, kahit ko. Ngayon nasang nga nasiyat. Kita, okay man dito ya. Nasang nga nasiyat, kita kasasarita. Sa anak nga, magkisasarita. Kaya nasayat kami may kasin. So nga ron, nasayat kayo. Ana? At ang boyfriend mo? Ako ampay. Di ako pa yung harot patas mo. Kasi ako mga harot nga dapatas ko, ako pa yung boyfriend ko. Kikitot ka rin, nagsasaw. Indo ka harot pa nag-enroll, dito ay kaka-enroll. Kaya mo nata dito ay karot nga nagbasa. Alangan ba't nga, adaak dito ay, di pala Manila tinapag-enrollan. Sige. Isa ka lang tagarot ng istoryan. Agsalutsod kami kat sila baraamat nga dagos. Nagsalutsod ka pala. Natural ang ito ti pagbasa ito ti pag-enrolak. Alangan ba't nga agbasak dito, ag-enrolak sa bali. Kamat. Wala na ako say. Hindi marugyanin manunay ti panagklase. Siyempre, pinapauitan ako ni mama, iti pagbasak, kanda dumapay pagkasapula. Medya. Hanggang siyak tumasadag, kada kita, mayat na makigayam kanya. Hanggang siyak hanak agsapsapo, kayam mo no barkada. Isudot umasadag kanya, sisus kayat ko. Yung lalaki timasadag man. Hi. Abay. Magyamamuak ko man. Nangigmon samat nagang ko itay. Di ba? O rin nangig ko, nung kahit ko ti official na, magyamamukin ka. Siyak ni Daniel. Ijijayan at nakulap naman ang naming. Di mo ka di awatin at nakulap ko. Mabalin naman at tagama mo ah. Urihan ko igaman, nakulap mo. Hindi mo, baka iniggamam takwam. Sa ko iganan.
Sa bagay, naman imbis buitay eh. Oh, makita mo. Tanda ka mo eh. Susi. Susi, mabalinti, makigayam ka. Sige, no kaya't nangagayaman. So nga rin ko nakitay, tinakam ko, hanggang sa tumasidag, suda, takayo. Kahit no sikat at umasidag kanyak, yung makiyamam mo, makigayam, di siga. Di mo kaya't nga do tayo. Kahit no kaya't at makigayam kanyak, nga do tayo, di iya do tayo. So, style mo ah. Anong style ko lang? Kastake ka din nga taga-syudad? Sige. Ano? Mabaling ka din awisan ka? Si kalak nagilibre ako, pamilyanda ka. Siyempre, lalaki, siya nagbiriyan. Apagawag ko. Umasidagdan eh. Umasidagdan at mga babae. Hi. Hello. Buti alamaan ako kung nakawada na. Oh. Kurang sa amin ha. Bilang tayo. Ano kurang na? Taltaluda nga ang lalaki. Limate nga babae. Kusturan. Madado nga minti babae eh. Sila lalaki. Basta sigakan siya tag-partner ha. Nisap ko lang. Tiso. Sige. Kaya nga nagmimiriandan. Celebraran di pa nagagayam tayo. Kaya di mit lang aldaw manunemi nga panag-aamomi ka na bukal tiwalo nga estudyante. 5 kam nga babae, 3 ka lalaki. Kung nakanyak manunemi ni Daniel, celebraran tayo ano, di pa nagbabarkada tayo. Kahit kasano, ito malpas ti klase tayo. Dahil amumti mo ng tarak. Yan pa napatpadasan. Di uminom tayo. Dito red wine. Dahil mabartek kung saan beer. Manong namin tamok tuminom ti beer. Naulawak siyempre. Kita, intulturnog na ni Daniel dito balay. Lolo, lola, tulad ko man ni ko Susi. Siyempre kasat lang natin po ko, be. Ay, lala. Nakainom lang lola sa anang awarte ko. Oh my God. Lala, siya kung ti mga tibay kang kuha na. Agyaman akbarok, ti pa nang itulnog mo kang kuha na, ha? Sa mumid lang at chinanchansing. At atibayam ka. Gagangay lang, lolo. Napasara maaprusak na barukong na. Nakuamat, nakutimit. Yeah, po ya. Gusto ka di dararamida mapok sa diya isyudad. Talang ala pa sa timinom, lolo. Talang nagmayat gayam. Anarad. Lamay ka makakarad din tayo pagkadya kwarto mo. Saan lang na minsan, manong? Every Friday, agkukuyog kami karikiti barkada. Uminom kami. Nadamat na kong dawin nga sa andak ng tulod, nakapailak ng pailaing, tagawit nga sisya. May mawanti mang mangag ko kadalulo kini Lola. Gusto yung manti ko na. Lolo, Lola, very good kayo. Apay Lolo, naguni ka, apay nga very good. Kami ko naman, zuda mata, apay. Gapo ka dita, awan timang magbuka na kami. Oray no, matita raramidem. Mati-mati nga raramidem, Lolo Sa ako wala aramidem dito no, malpas ti klase min. Kada Bernes, okay, may problema. Check mo mabaybayad, di ba nagbasa? Kung matasanak ang basbasa na giso. Anak, hanga na pintas ti arak para ken ka. Api nga rin kaya duma? Api nga rin taglaklako na pala aramid arak. Ngigda ako dan, no? Saan nga napintas? Alaman? Makairubo. Nakaw din nakakis na napasama kanya?
Uray mo ka di pala yung apok, nga dadakas mapasamakin ka. Saan kay sawat nga okay? Huwag ganyan. Kaano tinaudi nga panang tawag kang ka ni papang mo? Ni manang mo, kani mamang mo. Yan nagtatawagan. Ini mama, i-chat na lang na jay, kwa. DJ, ang taganan. No mangipaw i-chat na lahat na jay, kwa. No mano, kino ano jay, kwa. Control number. So, mapanggot, iruaran kasi jay. Huwag na handa ka tawagan, eh. Antak tawagan na papagin ni manang seni, kaputa, linaksid na kong lolo. Iso nga rin pimanawak ka bata, hindi nakbatan kayat. Hindi, nakpagpagon yan. Kuslawa na katao, kuslawa na sadya nga balay. So naman kung na itoin. Helda kayo, iso ka kunak nga, good kayo. Kaputa, awan ti problema ka na kayo. Dinak sidsidirin, dinak ong-ongtan. No. Sige. Maturugin lolo. Apo, kasalita na kanto ito no. Awan ti arak iti bagi. Manong Nemi, talagang saan ko mauray nga tumawag da mama ni manang kani papa. Nanti pamatik ka talaga nga handa kong kakayat. Nga di pa nang ipapauwid ni mama ti masapul ko kat gabot na paggrabang nanda. Ngam na nagsaka. Napas na kag di pa nagbasa. At kastama ti raramidin mi nga babarakada. Ngam may sa nga rabii Manong Nemi nga panag-iinom mi manin. Napalaluak ti minom Manong Nemi. Ket siyempre, diya ka munoan niya di kiti napaspasama. E di makaputak Manong Nemi saan ko nga silid ti ayan ko. Sa bali nga silid. Ket kasla saan nga balay. Idi ta adda naglukat nga ridaw. Di Daniel. Nakaring kagaya man. Inututayan ta. Adat ito hotel. In hotel, nak? Sikat na nag-awis. Ana? Api ko mga-awisan ka. Karapas ka niyak. Adat ito restaurant. Ikababay nga tao ko na. Ibagang, nung mabaing ka dito, di itang hotel ko na. Ket, si kapayin, tinangikat, tarwatan. Ket mo sawad. Saan akong na-virgin? Lalaki hak, kaya nabartekak. Nakainumak man, nabartekak man. Nabartekak kaya maamok teraramid. Sika, ti amok kita amok teraramid. Kabuti si kapit ng kawis. Daniel, api ginuntawayan ti panakabartek ko. Hang ko ginuntawayan. Sikat ng pilit ka niya. Kahit lalaki, akmat ko na. Api ka siya napuutan. Sika na idubleta, tap na mapuutan. Ang gagdigos ka natin. Ha? Sikat mo na nga nang ibaga kanya niyak, I love you. Nga,
Ibang mga kakayat mo ba't dapatas na? Kapita talaga hindi mo palang ang kursunada kang kakit. Ipatpatag ka. I love you to ko na ka. Kapita talaga nga kayat mo. Kahit mo timaandang ti experience. Iso na, asto eh. Ngam, hamumot nga yung napuutan. Di ka slawan pa experience mo. Pinarabid mo daw ito eh. Tangtangkin ti ulong nga talaga. Hala? Natangkin ti ulong. Nangro na edit tayo. Nung mapartag ka nakatangtang ka na talaga ti ulong. Orisan ka na partatangkin ti ulong. Ita mo pala mangag ko datakin ka. Idin to ta, kaumumak data ka mangag. Nga maulit-ulit nga bagada ta, napapakin ni mana nga, mama, nga natangkin ti ulok. Ita mangag kuking ka. Tagpapeso man. Di mo ulitan. Sige. Ang ko ni bagbag. Manong name, nalak ti tuwalyan, si Mareka kiniban niyo. Kinitak ti lang ak, hindi makauyos ak. The red. Nantimang ka niti. Ala. Sana kung nga virgin na talaga. Nagtigo sa akon, manong name. Nagsabon. Wellness, kalpasan na. Nakabalabal ti tuwalyak. Tibagik, narimuar. Sabi ka sana ka nagsukat. Pagsukat ako ma. Ito, ayos. May karatin. Umay nga. Samon nga, insublit arwato ni ba? Nakatwalya ka latan, ni kayat mo ulitan ta. May kan, Daniel! May kan. Kita, idirabi, kita awang puot mo, kata hamon na pupuutan, talaga nga, hindi mo malagip. Talaga, sika talaga pa ng karkarabas kanya. Sika pa muna nga ng kaan. Ulitan tayo talag pinaan. Daniel, Daniel, nagsangit, sweetheart. Di makatakas manong Mimi. Addan experience ko. Nagmayat gayam ko na katamayat matngagpaso. Kada Friday matin manong Mimi. Nga iwas, likli kami di kiti barkada. Taros kami ang dakos iti hotel. Yung ganal pas day tanga semestre manong Mimi. Bakasyon. Adadan manong Mimi. Di pa nagkuyukuyuk mi kini Daniel. Edi tapa naglulukat man ti klase manong Nemi aguk-uk-ukak meten. Kitnadlaw ni Lula. Ano ba paspasawa kang kapaw? Lula. Lawak. Inayaban na ni Lulu manong Nemi kit impandak ti kasitgan nga klinik. Kuna ti doktor. 3 months, Lola. Nag-inaw ti apo ko yun. Niya? Masigugag, doktor? Doktora? Masigugag. Ni kasano da ito yan apok. Masikug ka maten. Sinot amat isikug mo. Daniel, Lola. Agit, ipakabong ko na tinawagak man. Daniel, nagdadagsenok, masikukak. Kadi, Hoy, anahal kita. Kasta ka dito sumbat mo? Anahal naman yung sumbat ko. Ikasar ka ko na, hana. Basbasak pa lang. Sa mo kaya't kusumbatan na ito, hanggang mabaling nga ikasar, kapag basbasak pa lang. Ngayon no kayat mo, mabaling man. Nga ikasar nak, hindi mo kahit nga duwak ka sa tiyan mo, akit. Di pa nagalag mo. Data ka di trumbeng. Isong nga kunak, no kayat mo. Kitsi ka kayat mo, wala tap na akong problema. Kapag kaming inaramid to. Ulitik ka di manin. Nga baga, nga natangkin ti ulom.
Kasla niya eh. Siya kati mangawis kanya, di ba? Kat no dati gundawin nga maminsan ton lain mo nakit ipapilit mo. Sabi nga bakit ka danak? Ulitak. Saan ka mabaling nga kasar? Kabutag basbasak pa lang. Agon nga intuloy pa iti nagbasa man o tumula sa serbina. Numapanak ka dagiti kasinsing ko manong naimi anak ko. Api ka sa langam. Anak lang ako ma. Api di ka mo nagbasa. Sarten ko. Tabay. Basta sarten ko. Hmm? Lala. Apay anak ko. Kabig sa kang ginaw. Kunak to pa nga rin kat. Kunak lang amin ng buyong datang. Sikog ba't gaya. Ala. Nagloko kan kasin. So nga pimano ka di Manila. Di syudad. Gabuta. Di mo kaya ti pamagbaga di ti parents mo. Imay ka dito. Okay. Dalulo kinilula ko na. Mata. Di da kamot ong-ongtan. Eta. Okay ka dimitlit ka sa saad mo. Natangkin ka talaga ti ulong. Ulitan mo iba ka data. Tungpahin ka. Kada ko may sumat, saranggan. Manong name iti may sangal daw, kinasarito tak dalulo kinilola. Di ka di tumawag, kadalulo, da papang mo, kini manang mo, kini mamang mo. Ano ko, di bagak lolo? Sigurado nga mudan, tayo, bagayo lakid din. Yung bagami ata na nga ron. Hami mo mabaling ilimod, apo. Amo ka, nadadaman nga kagurdak. Ala, di mo kahit kasarita ida. Ore kahit ko kasarita da lula. Amok tumat lang ka ong tandak. Dada nga timal talawak sa dyan, panagong-ungat da kanya. Di mo kahit timongtan. Saan? Nakakarti planom. Kita dito yung alulolo la. Suportaran at lata ni mama. Kasi dati. Yung saan ka nagbasa ka, saan mo suportaran na ka. Kahit ko sa wan, so, noon ang gasto sa kinto ni pasangay ko, ti anak ko. Kaya noon niya digit masapol ko, noon mana pa pa-check up. Ganat ko na ti boyfriend mo. Kano kayat palang ikasata, tapos basa mo palang lolo. Sige. Ano na dam nga rod data sigug mo? Kaya turayam, tibulan, nga panangipas ngay mo, data lang. Aging ka manong naming at imtengen ti kabulan. Chat latta manong naming ti pangidanunan ni mama ti pauit na kanya. Ngawang pa ti kumustakan anak, an ta si kugmo. O bekas chay. Basta, no, ada makita ka nagyan ti messenger, kita control number kan ti balor. Manong name yung gadim tengen ti kaaldawan nagpasikhalak na nga bandalulo kinilula iti ambulansya ket inya ambulansya na ko nagsakit nagkrikat manong name kastoy gayam tilikat na ko di magpindasan na manong name normal nga inak impas ngay ti lalaking anak ko ay naggwapo ti apo kumi iti tuod. Inapkadlayan niya.
Kamumi akit awan ti mauray mi nga apo ko iti tood. Di mo't pa'y nag-asawa. Lagi tayo daduwang apo ko mi. Tada ka din nag-asawa, Lola. Ay, wanan niya. Awang gayam asawa mo ngayon. Ay, sagutan na kami niti apo ko mi tito. Ken adan apo. Dagiti naganak ken ka. Da apo ko dan. Alagpapigsa ka apo. Takwa. Manamnamala nga si kasumi nagit papelas tuyo nga gina. Huwag gayam. Anyat kayat mo nga panagan ti anak mo. Awan ti mang panunod ko, Lola. Bakit takam na takarudan, ha? Anghelo. Anghelo oraro? Ito nang nangigmon nga Anghelo oraro. Impal City kimat. Si bibiyag ng oraro Impal City kimat. Kasi naman, intinag ti langit. Kunan. May isa nga anghel nga intinag ti langit. Nangigmon ba't gahim na ita? Iso nga. Mayat tinagan nga anghelo. Anghel nga intinag ti langit. Oo. Kaya Diyos awan, agbalinto nga action star, nga anghelo. Kaya wali na kasta. Kanyak kata kami kinilulam kahit may isang anghel. So siya at hamo ang kinandat nga pinaragragidi. Gabot may isang anghel. Kapilyado na nga. Siyempre, di Daniel, ti bagayod siya nga amana, di apilyado na. Di Daniel. Daniel Sistosa. Okay? Daniel Sistosa. Si kamat ti ina. Kaya nga rin tayo, mapangkoy parehistro. Adan makabulan ni Anghelo manunin. Di baga, dalulo kini Lola. Saan ka di pangin may simarong kardyama, ti anak mo? Saan pa, Lola? Ngayon tawag mo. Amo na siguro na. Posibleng hanap mo. Dapa pa, mamakin ni Manang amudan. Kaya amudan na. Tempa ka mo nga ro. Kinanak ko na dangay. Tsaka mo. Awanin, linaksid ka talaga, Lola. Basol kumat ngamin. Natangkin nga agpeso ti ulo. Sa anak ko, mama ko na nga disgrasyada. Kung saan nga natangkin ti ulo, Lola. Di kang saan gasta. No, may babawik la ko, ma. Dagiti madi nga napaspasamak. May babawik la ko, ma, Lola. Di kang saan nga nakastapok. Ganday ta nga mangmangigmikan ka. Nalausan di pa nagbabawim. Isungod nga ko naklulula. May babawik la ko. Kahit mga sawan. Sa mong nakagurod na papa. Ni manang mo, kinimang mo. Rumeng ka din nga kawura kita. Kahit saan. Pamagbaga na kasi panungungat na kang kayo di. Gusto naman di manggurgura kanya. Apo. Awan ti ama. Kahit inamanggura ti anak na. Kahit oray matikapsat mo. Tunalugayam ti kayat mo panagkabunyag ni Anghelo. Kahit mo ka din ngayon tubigan. Da kayo ti makamulo, Lola. Da kayo matagsagana. Kahit sikapi tagsagana at mga alak kakaligat ay mga anak iti bunyag. Basta ritartan ni Arlene. Ikasin si mo Arlene. Isulat at tagsapulan ti mga anak. Akit, wala. Ko na. Sige. May sagana ng ano, bunyag inton bigat.
Barbangon manon nemi idiad nagtugtugtug iti silid ko. Iti silid mi kini anghel. Mibangonak manon nemi ganapan ng ilukat. Dagosak na namurmurayan iti makitak ken malasing kumano. Nga umis-isem. Papa? Kumusta ka na? Papa! Inarakop ko manong nemi. Papa! Pagawanan na ka na kita ng dungan nagbasbasulak ka na kayo. Nga damat ni Manang Seni itilikodan na. Kumusta ka natin ko? Manang, Manang. Impaka mo dalulo kininula nga mabunyagan ita nga aldaw ni Angelo so imay kamin. Ni Mama, isot hang makaumay ata. Ada pa legit Dubai. Ngayon nagkasarketon kini, ano tagan dyan ay amat anak mo? Daniel, manang nagkasarketon kini Daniel. Isang tumata natin panagawid di Mama. Purgod to. Nanang matpanga nagturpos ka sa nung ang purgod. Kita tulag, ang saan tulag purgodin ng turpos. Kita rin no saan ka pa nagturpos. Basta isot purwag panagpurgod na. Tapay. Ang kasawa kam to ka ng Daniel. Anatam na maem. Magagturpos pa ay. Turpos to matkid din ha. Ken kahit kung manang ipasnik ko pa lang ang babaliwag tagbasa at agturpos at tupay. Isuti ko nam. Di. Agturpos kan tupay. Ito, danton trabaho yung pagpatagin ni Daniel. Di isot pa nag-asawan yun. Dokton kaya't nga araminan di nararamin ko di. Saan nga natangkit ti ulom? Saan manang nalukningin oreklik na ni. Hasta yan. Ay kiti anak mo. Ay na magagarang ka ulo na nga makakita kini Angelo. Gusto ti ko na dalulo kini Lola. May isa nga anghel nga insagot ni Apo Diyos kada tayo. Nang runa ka dalulo kini Lola. Kabuta at apo ko da ituod. Kitam kit ni. Iniinauna pa eh. Sa anak pa nga nag-asawa. Hangko pa nga may isagutan dalulo kini Lola. Iti apo ko da ituod. No di kat sikat nang isagot kada kwada. Ni Anghel tinang silaw. O ni Anghelo tinang silaw. Ti panuot mo anak. Iso nga. Tungtungem. Ayatem. Ipatig tayo. Na narunakan ka. Na sikat akin ina. Kini Anghelo. Nga apo ko mi kini mamang mo. Malong nemi kasta nga ron tinapasama. Nagtali na edak dito probinsya, kat dalulo kini Lula, itinangayuan kini Angelo, no kastang mapanak agbasa. Ngam saan kung makitkita pa ni Daniel manon nemi. Inidyak da kiti barkada, wan. Nagdaman mangawis kanyak, kat amok nga maditi, pang-oisan na kanyak sa anak na nagtungpal. Ng kanal Paskon, iti third year, siyempre ka iti fourth year, manon nemi, aging ka nagturpusa. E manan da papa kini Mama, iti agturpusak, ana da papa kini Manang Seni, Mayda. Kat di pamutlang papa, manon nemi, tinangapay kanya. Talagang aliwliwada, ken liwliwami ni Angelo. Nakabibibo manon nemi. Aging ka dito akong probinsya, manon nemi, nagsapol ti trabaho, kat nakastreka ka nagtrabaho. Dili tati may isang arabi, manon nemi, adana sa nga ilik. Kaya mangpasyar ka. Sino lolo? Daniel kano tinagan na. Ti ama ti anak ko lolo. Uy, iso nga ron. Daniel? Kumusta ka? Kastoy. Imayak ta sa alang aday anak ta. Iti kahit ko makita. Iti katsika. Katsika ngay. Dasawa mo. Awan pa yata hanta pa nagkasal. Kahit mo sa wen sa anak ko nga nakinobnobya. Inurure ko nga dumting at kasto nga panawin. Umay kam to mga sasawa. Pakamon dalul da papakin ng mama mo.
Kagit tawag ko ngot kini mama at agawid din. Agawid din. Isut ko na dalulo kini lola mitay. Agawid ka no inton bigat. Isut ka sa sangput na. Ket no adan to jayen, di umadan tudtoyen. Ta umadan to natandaran ti panagkalaysata. Kalpasan, nga dadan tudtoyen ket umay kam tumeten mga sasawa. Ken pagtulagan na tumeten. Inunton ka no. Kenwa niya ti plano ta. Manong name na ginarakop kami ken ni Daniel ket siyempre kami ti siled nga ayan ti anak mi manong name ket inubana. Siyempre, imarakop met utubing ti ko dadag instinct napalit ti dara. Mo naman tentek sa umano. Dadim. Daddy. Dan dadim. Tilo ko nga Daniel imyan kidin. Apa yung piyan ka? Ang tarabitan ta. Di ka nga di mailiw. Sige nga din. Edi ababa nga panao manunemi dakamet laheng tinagkatuloyan kini Daniel. Ket dito'y kami probinsya manunemi nang ipatakder ti balay mi ti abay ti balay da dulo kini lola nga napigsada pay laeng lupay talon dagiti apu ko ti tuod kada kami. Isudan sa digiti ubing digiti anak mi manunemi ti mangpapaatidug ti bihag da lulo kini lola. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nami, ket thank you, ti laing mo, nga nang urnos, ket nang ibasa, kalbasan nga nakinsend kang ka, ti detalyan na ti messenger. Ket sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kaligiti patak nga nagdengeg ken nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Susi.